What's up mga kapantot? Ako si General Toothpaste. Ngayon, magbablog na naman tayo dahil hindi na kami nakapag-vlog ni General Pandesal. Ngayon guys, kailangan ng yun yung tuta. Ha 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 ha. Punta tayo sa loob guys. Wait, pakita ko pa si General Pandesal. Joke lang, mamaya po. Peace! Magbibihis pa po si General Pandesal. Bago po, magbe-vlog na po kami. Ngayon, dahil hindi na po namin alam mag-vlog kasi wala naman kaming alam i-vlog. Ganun guys. Hindi po namin alam, kahit si mama ko hindi namin alam yung i-vlog namin. Ewan ko guys kung ano i-vlog namin, kaya ito na i-vlog ko eh. Pwede na guys, pakita si General Pandesal. So, wait lang guys. Ayun na po si General Pandesal. Hello po! Si cellphone na naman. Hawak niya po yung cellphone niya. Yun po, oh. Yung bagong cellphone niya guys. Oh, diba? Kita niyo yung blue? So, guys, ngayon po ay iwan na po namin talaga. Ayaw na po ni Mama mag-vlog eh. Kasi luto dahil sa beach sa Mungudul. So, ipakita ko po si Kwan. Yung bago namin lalagyan ng TV. Ha? Lalagyan po ng TV. Ayun. Tapos sa, nasa yung lalagyan ng kwan? Sapatos. Bookshelf. Tita, nasaan yung kwan? Yung kasabay nun, oh. Nasaan? Pakita ko po si Madam. Joke lang. Aming Christmas tree. Sindihan ko na po kasi masyado na pong madilim. Wait lang po, mamajitin ko. Mag-ilaw ka. Mag-ilaw ka. Christmas! Diba guys? Yan po yung Christmas namin. Christmas tree. Christmas star. And Christmas light. Pwede po. Ito po yung namin guys. Christmas light. Christmas stars. Christmas tree. So guys, busy-busy si General Pandesal sa pag-cellphone guys. Ngayon, kailangan po namin na bulak. Gomamela. Ito guys, yung gomamela. Kita nyo po yung malaking bulaklak na yun. Tapos po yung pink sa likod ng gomamela. Pakita ko, yun yung pink ko sa tabi ng gomamela. Tapos yan po yung mga magagandang halaman. Di ba nakisa mo guys? O yan. Nakita nyo po yung gomamela? Ah guys, nakita nyo po ba? Nakita nyo po? Nakita nyo po? Gusto mo ipakita ko pa yung dalawa? Ito yung dalawa. Di ba, Madam?